สวัสดีครับวันนี้เราเรียนภาษาไทยนะครับอ่านและเขียนบทที่5นะครับ Hello everyone! Ngayon ay tayo mag-aaral kung paano magbasa at magsalat ng Thai Lesson 5. Sa nakaraang lesson, pinag-aralan natin ang low-class consonants. Natatandaan niyo pa rin ba ang mga ito? Napag-aralan din natin na kapag inilagay ito sa dulo ng isang syllables ay nabubuo ang final sound sonorants. Mayroon ding pagkakataon na kapag inilagay ito sa dulo ng isang syllables ay nagbabago kung paano isulat ang isang character. Ngunit hindi nagbabago kung paano basahin ito. Nagbigay din ako ng mga ilang takdang aralin na dapat ninyong gawin. At narito na ang mga sagot. Tignan ninyong mabuti kung nagawa ninyo ng tama ang inyong mga takdang aralin. Sa homework number 4, subukan nating basahin ang mga sumusunod. แกนอนดูดาวนอนทามเดิมเดินตามดาวตามองดูดาวนอนนานเกินอามีเพลินปูโดนแมวเลยวางจานแกงเลยอายืมเงินตาแต่งยาวเกินแมงมองมือตาเติมเงินเลย Sa lesson natin ngayon, pag-uusapan natin ang mga sumusunod. 9 short vowels, ang pagkakaiba ng dead at living syllables, at papasok na rin tayo sa ating unang tone rules. I know for sure na familiar na kayo sa pagkakaiba ng long at short vowels. Mapapansin nyo rin na magkaiba ng sulat ang long at short vowels sa ating Thai script. Nang sa ganun ay hindi kayo mahirapan kung paano gamitin ang dalawa. Mahalaga na dapat ninyong malaman kung ano ang pagkakaiba ng gamit ng ating mga vowels dahil dito natin malalaman kung ano ba ang dead syllables. Short vowels at the end of a syllables do not have a sound on their own. Ang ibig sabihin nito, kapag nakakita ka ng short vowels sa dulo ng isang syllables o ng consonant, ay hindi ito magproproduce ng sariling tunog. Magbigay tayo ng isang halimbawa. Totaw plus a vowel. Ta. Ta. Hindi mo pwedeng basahin ito as ta dahil magiging long vowels ito. Kaya sila tinatawag na dead syllables. Hindi nila kayang mag-produce ng sariling tunog. Kapag ang dead syllables ay nagsisimula sa middle class consonants, magproproduce ito ng low tone. Natatandaan mo pa ba kung ano ang ating mga middle class consonants? Magbigay tayo ng mga halimbawa. Kokay plus o. Ko. Ko. Jojan plus a. Ja. Ja. Totaw plus e. Te. Te. Dodek plus u. Du. Du. Ang mga halimbawa na binanggit ko ay nagsisimula sa middle class consonants. Kaya magpoproduce sila ng low tone. Ang living syllables naman, middle class consonants plus short vowels plus end sonorants is equals to middle tone. Ito ang ilang mga halimbawa. Kan, kin, kun, kun, ken, can, kon. Kapag ang end sonorant ay nagtatapos sa sonorant na loling, it is pronounced as N in Thai.
Halimbawa, bobay may, o, loling, bon, bon. Kaya sila tinatawag na living syllables ay dahil kaya nilang mag-produce ng sariling tunog. Sa simula ng pag-aaral natin sa pagbasa at pagsulat ng Thai, mula Lesson 1 hanggang sa Lesson ngayon, nalaman na natin ang 7 middle class consonants kasama ng low class consonants, short vowels at long vowels. Dahil dito, malalaman na natin ang tone rule. Kapag ang ating syllables ay nagsisimula sa middle class consonants, malalaman natin kung anong tone rule ang gagamitin natin depende kung ito ba ay living syllables or dead syllables. Living syllables produced middle tone, and dead syllables produce low tone. Halimbawa, kin, ta, daw, middle tone for living syllables. Ka, tu, ti. Low tone for dead syllables. Para sa inyong takdang aralin, pag-aralan ang middle class consonant kasama ng short vowels. Basahin ang mga salita at isulat ang mga pangungusap. Sa takdang aralin bilang isa, pagsasamahin nyo lang ang middle class consonants at ang short vowels. Sa takdang aralin bilang dalawa, mayroon tayong 3 grupo ng mga salita na kailangan nyo lang isulat from Thai words to phonetic language, phonetic language to Thai words, and vice versa. At sa ating takdang aralin bilang 3, kailangan yung isulat ang mga pangungusap sa phonetic language. Ito ang part 1 at ito naman ang part 2. Simula ngayon, kailangan nyo nang maging maingat sa paggawa ng inyong mga takdang aralin dahil meron na tayong pagkakaiba ng gamit ng mga tone. And that's the end of our lesson today. Thank you so much for keep tuning in on my channel. Keep sharing, keep liking, and see you on my next video. สวัสดีครับ